Ang salatul janasa ay isa sa mga obligadong gawain na pag ito ay ginawa ng iba, hindi na ito magiging obligado sa iba. At ang pagsasagawa nito ay paglagay ng pumanaw sa harap ng imam o ang taong nangunguna sa sala. Ang ulo ng pumanaw ay nasa kanan ng kibla at ang paan nito ay nasa kaliwa. Tatayo ang imam sa tapat ng ulo ng pumanaw kung ito ay lalaki. Kung ang pumanaw naman ay babae, tatayo sa gitnang parte nito ang imam. Ang salat al-janasa ay sinasagawa sa apat na pagtataas ng dalawang kamay at pagsabi ng Allahu Akbar o tinatawag na takbirat. Babasahin pagtapos ng unang takbir ang surat al-Fatiha at pagtapos ng pangalawang takbir ay babanggitin ang dasal sa propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallam katulad ng nasa tasyahud. At pagtapos ng pangatlong takbir ay ipagdudua o mananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa taong pumanaw at mas mainam na ang iyong dua ay nasa Quran at nasa Sunnah. At magtatakbir ng pang-apat at magtataslim o oh, ihaharap natin ang ating muka sa kanan ng isang beses at kung dalawang taslim sa kanan at sa kaliwa ay walang problema dahil ito ay nabanggit sa mga ilang hadith. Kung ang pumanaw naman ay isang sanggol na lagpas sa apat na buwan ay ito rin ay ipagdadasal at ipananalangin o ipagdudua ang kanyang mga magulang para sa awa at kanilang kapatawaran. At ipinag-uutos rin ang Salatul Ghaib o sala sa taong pumanaw at malayo ito sa ating paligid katulad ng ginawa ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Najashi. At mas marami na nagdarasal para sa pumanaw ay mas mainam. Sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang taong pumanaw at ito ay ipagdadasal ng mga muslim na umaabot sa isang daan kung hindi didinggin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga panalangin para sa kanya. At hindi pwedeng ipagdasal ang taong hindi nananampalataya sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. O Muhammad, wag mo kahit kailan ipagdadasal sila kahit tumayo sa kanilang libingan katotohanan sila ay hindi nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang propeta at sila ay inabutan ng kamatayan habang sila ay makakasalanan. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.